sakit? Ate Susok, nagbasit! Amoyo, ti lalaki, duwa ti ulo na dayta. Ije nga to, edukado. Ije baba, ay na, delikado. Magaling ang kupal ka. Hi guys, alam nyo ba yung nakaka-bad trip? Yung eye bags ko, nandito pa, pero yung pinagpuyatan ko, wala na. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho. Labis ayat, according to mayat. Nuhan nagakayat, iablat mo, may mayat. Magaling ang kupal ka. Hoy ikaw, tara kain. Libre ko. Saan mo ba gusto? Sa mang inasal o sa akin ikasal? Magaling ang kupal ka. Hoy sika, pag swerte ka na sa babae, mambabae ka pa din. Kasi pag mas maraming babae, mas maraming swerte. Magaling ang kupal ka. Hoy ikaw, may boyfriend ka na nga, nagpapaligaw ka pa? Ano ka, fishball? Piso 2? Magaling ang kupal ka.